Huwag mo na rin bayaran. Sa'yo na yan. Sa problema ta anak ko. Pamukwartatan. Nga pagplete. Awan pagplete ta roron. Pati eruptano ka sa nung arodang. Walang makita na. Wala makakada. Pag-diskarte ta talatan. Intaglako lako. When? Start Nung nakasanong ata. Pagpalamak pa lang. Pag-pay. When? Pagpalamata. Duwata ka. When na? Mama. Pagplete mi lang apo. Pag-suble. Ako mo ito mo. Kaya tumawin na. Awang mo mapalaman. Alam ka nagtrabaho ako. Sarak sa talaga pag-part-time man ta. Narigat tas mo. Ito na eh. Wala ko talaga sipod. Dinanak ko. Wala ko talaga sipod. Wala di kita na eh. Customer ta. 10% tas siwag. Sipod ma'am. Sipod. Sir, sipod. Mati nakapagkamo. Sir, sipod sir. Ma'am, sipod ma'am. Sir, sipod. Sir, ma'am, sipod ma'am. Tarikan. Masano mo tayo? Diskarte na. Kinating ka. Sipod sir. Dalawa na kami tayo rito. Sir, sipod. Ma'am, sipod ma'am. Oo, matilang-talak ko. Baluto sipod. Sige lang, kumatan. Nakita na, awang mo. Tapos, sarang sa balik trabaho. May taalan ka. Pagkaptay ang blako po yun eh. Ano na? Sa blako. Barang ang kumata nga. Bili natin, bili ka na. Hello. Bili ka po ng ano? Ano po ito? Ano lang yan? 300. May kawad po po ito. Wala nang tawad. Kasi mahal siguro eh. Photo ko lang. Pwede ito ito. Wag, ito na lang mas maganda. Wala ah. Yung upunan namin yan, 310 yan. Kaya binigay ko sa'yo 300. Lugi na kami dyan. 300 ano? Oo. Kaya ito. Meron din Magkano kami. po ito? 100. Maganda. Maganda to. Pwede ano na lang? 180 dalawa? 180 dalawa. Pwede, 180. Kaso nga lang, dapat may P. Yung P niya is 30. Kasi may discount ka, di ba? Opo. 100, dalawa, 180. Tapos yung P niya, 30. Bali 210 lahat. Sige. 210. Tapos, ano pa po? Meron pa kami dito ma. Dalawa, 180. Ayan. Ito, maganda to. Oh, maganda ang quality, oh. Oh, maganda to. Hindi to magbubukas kasi Tingin ano. muna pa. Kung mga ganito po. Ito yung muscle t-shirt. Mga ano na to, mga bigay ko lang sa'yo 120. Yung isa po. Yung dalawa. Dalawa? Oo. Bali, tatlo na lang natin. Tawag ka ng tawad eh. Tawag ka ng tawag. Kanina ka pa eh. Nagalugi? Hindi. Okay lang malugi ako. Basta ikaw yung bibili. Sige ah. Oo, sige. Huwag mo na rin bayaran. Sa'yo na yan. Sige. Oo, bye-bye. Bye-bye na. Ni, ito naglakpunta. 1, 2. Wala, dito yung magtay. Kung nalugi ka kasi nung di nalugi ka, padawat ta mo, di paglakpunti, bado nalugi. Parin mo manay dito ah. Umanay, 110. Hindi kang datatip. 110. Swimming na tan. Swimming na. Pakasay. Ayam. Wan kaya. Ang takarutang, urakitan na. Tara yan. Libre lang.